Maya po oras kabalen. Kayang tabing mabilog ang pwersaling One Media TV 44 Pampanga, mabiyala rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kompleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balita may kalap ngayon Lunes, June 10, 2024. Kaya ko po ibeligin to at iti in News Force Pampanga. Epektibo ngayong Lunes, June 10, patupad ng City Government ng San Fernando ang mandatory pamanyulod face mask kareng hanggang opisina saklo ng LGU. Aning report ng Patricia Mamangon. Mag-umpisa ng Lunes, June 10, patupad ng lokal na gobyerno ng San Fernando ing mandatory apamanyulod face mask kareng hanggang opisina asaklo ng City Government. Iti ing memorandum apepalwal ng Mayor Vilma Caluag kareng hanggang empleyado ng LGU at reng hanggang kliyente alulob kareng opisina mga sigurado na aprotektan lareng memalen kareng sakit lakwas at mitatasing kaso ng COVID-19. Makasadya nemang midaking City Health Office sa libreng face mask kareng kliyenteng lulob kareng opisina. Balao siyang patupad na regulasyon ng City Government mga iwasan na mikalat reng sakit at aliwa pang virus kalupa ng COVID-19. Inyang milabas sa Domingo, sinabi ng Department of Health o DOH na ikita ng slow increase king COVID-19 cases kareng hanggang rehiyon king bansa pero manatili pa mo rin kano iting low risk status. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Matagumpay ang pegmasusyaning 3M on Wheels program ng Go Negosyo king SM City Pampanga kay bat niyang pang mentoring kareng magnegosyo ay ng istorya ng Patricia Mamang. Banuang 2018, may buklatsing meto nga malating pop-up ramen bar king danya ning MacArthur Highway king Barangay Balibago, Ciudad Angeles. Tinangkilik dereng marakalakabalen ing Makimura Ramen Bar uli ning pepa kilalang affordable Japanese food, partikular na ing karelang ramen. Iba't king malating pop-up ramen bar, ngeni atineng 10 metong a branch ing Makimura king Mabilog a Luzon. Ing istorya ning tagumpay ning Japanese restaurant, yang ngening kukwento ng Vicky de la Cruz Ong, ing tatalakada COO ning Makimura Ramen Bar. Metong ngay Vicky kareng tinalakada mentor ning 3M o Mentoring Money Market on Wheels program ning Go Negosyo aganapan king SM City Pampanga inyang Sabado, June 8. And ako naman bilang mentor, ako kasi advocate ko of learning and sharing learnings. Para ka na ako yung puso ko, tsuketang makanano kong makasawo, makanano kong aturo, detang kalupa kong magsimula din keng ala, nanong atin mi na ginamit mi para maging successful kami, Kenny. So, yako ako madamot mag-share. And in Go Negosyo 3M is a perfect platform for us to share our stories of success. Layo ning Go Negosyo ing ilapit ing business mentorship kareng Pilipino, partikular na kareng magnegosyo aparte ning micro, small and medium enterprises. So, ideally po yung mga local mentors po natin, if they establish the relationship sa mga maliliit na negosyante, kadalasan po tinutulungan nila hanggang sa makapag-scale up yung negosyo nila. We cater po sa ating mga aspiring, doon sa mga gusto palang maging negosyante. Pero meron din po tayong programa para sa mga negosyante na talaga, na gustong palakihin yung negosyo nila. Meging kayaduangan king programa ing Department of Trade and Industry, Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, Provincial Government of Pampanga at ing SM City Pampanga. Ang SM ay very supportive sa ating MSMEs because ang mga MSMEs sila ang talagang simula ng mga malalaking medium enterprises na ngayon. No? Reng negosyanteng miyembro ng PAMCHAM, reng niyang pang one-on-one coaching sessions. Nung ka rin dadakila reng niyayaliwang teknik, sistema at advice kareng kaparadang magnegosyo. Samantala, good news naman ang inanunsyo ng Executive Assistant to the Office of the Governor, Maylin Pineda Cayabyab, nung ka rin makasadyaya kanong palwal 40 million pesos in Kapitolyo, bang panyaw para kareng MSMEs kim Pampanga.
Na sa July 1, magkakaroon ng MOA ang Pampanga Chamber of Commerce at ang provincial government headed by Governor Dennis Delta Pineda. At magkakaroon tayo ng pondo na worth 40 million pesos para sa pagsuporta sa mga maliliit nating mga negosyante. Toklo na la, king migit 10,000 magnegosyo, king mabilog a Pilipinas, reng aso pa na at aturwanan ng 3M on Wheels, manibat 2018. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Papayabe ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. kareng flag raising ceremonies, kareng ahensya ng gobyerno, ing himno at panata ng bagong Pilipinas. Ayon ng istorya ng Patricia Mamangon. Inutos ning Malacanang kareng hanggang ahensya ng gobyerno na naiyabing himno ning bagong Pilipinas at panata sa bagong Pilipinas king flag raising ceremonies. Ing utos makapailalam niya king Memorandum Circular No. 52 apinirma ng Executive Secretary Lucas Bersamin inyang June 4 pero pepalwalay tikim publiko inyang Domingo, June 9. Layo na niti ingyasag lakanuran Pilipino king prinsipyo ning bayong Pilipinas a brand ning pamangobyerno ning salukuyang administrasyon. Bebaing utos kareng hanggang ahensya ning gobyerno ang pong state universities bang apalawak kay gustong kanta at panata ning bayong Pilipinas. Inyang July 2023, pepasyag ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. kareng ahensya ning national government na gamitan niyang slogan na bagong Pilipinas king pamangobyerno king kayang administrasyon para kareng programa at proyektong pairal. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Ating pa mga paling balita, king pa magbalik ng News Force, Pampanga. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Dini pa rin balitang dapat tamang tutukan. Bang pasiklangan ng kebaluan dareng kainakan king kabulasan at king universal health care ng gobyerno, meto nga kompetisyon ng penimunan ng PhilHealth Region 3. Kaya katalang pakibaluan reng sinambot keti king report ng Patricia Mamangon. Betong kareng prioridad ning PhilHealth, ing pasiknangan ning health awareness kareng Pilipino at ipabalo ing universal health care ning gobyerno. At metong pin kareng paralan ning ahensya, ing iabela ring kainakan king kampanya kareng miyayaliwang programa at benepisyong atad ning PhilHealth kapamilatan ning grill making at digital poster making competition. Inyang Biyernes, June 7, pesinayan ning PhilHealth Region 3 ing press conference at awarding ceremony king Ciudad San Fernando. Sinambot king reel making contest para king Branch A, Asakloy, Pampanga, Bataan, Zambales, Ampong Tarlac, Odric, Inocencio at team bilang 4th place king Zambales National High School. Katukireng representante ibat king Limay National High School Adinarima Joy Sotelo at Mark Simbulan. 2nd place naman ni Diana Fatima Palaguyan ibat king Sisiman National High School king Mariveles at 1st place si Kyle Punzalan ibat king Kansinala National High School
Bohol, king Apalit. Para naman king Branch B, Asakloy, Bulacan, Nueva Ecija at Aurora, king rail making competition. Third place, Frances Elaine Villafuerte, ning Dr. Felipe de Jesus National High School, king Plaridel, Bulacan. Second place, Darlene Jewel Botor, ibat king Virginia Ramirez Cruz National High School, king Bulacan. At first place, Cassandra Leonor, ibat king Rosauro Tangson Senior National High School, king San Luis, Aurora. Rank winners naman para king Digital Poster Making Contest, king Region 3, John Michael Verano, ibat king Tarlac Agricultural University. Second place naman ni Mark Angelo Aninag, ning Nueva Ecija University of Science and Technology. At first place, Edson Lingad, ibat king Maritime Academy of Asia and Pacific, king Bataan. Samantala, mibuklat mo naman king press conference, ring niyayaluwang updates, miragdag benefits sa taluwa pang collaboration ng PhilHealth, karengaluwa pang ahensya ng gobyerno, banga pakalat, ring programa ng PhilHealth king publiko. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang totoo, King Balen, Susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng dili ng panahon king lalawigan, kilo king 24 oras. Southwest monsoon o hanging habagat ing makaapekto king maragula parti ning bansa ang magdalang pamanura ng pongkilda patduldul, lalo na king western part ning Luzon, ang poking Visayas. Samantala, asahan ning malula mapanahon ngayon Aldo at karas naman ning gatpanapon ng Pombengi, asahan mo naman ning kalat-kalat auran. Ala niya man nakakiting pag-asa a weather disturbance king Kilwal at Kilob ning Philippine Area of Responsibility. Kabalen naging parti kakimpa magbalita kay King News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kay kayong lugar, malyari mong ikwento isumbong kapamilitan na rin numerong mayakit king kay kayong screen. Malyari mo namang mag-post king kay kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng One Media TV 44 Pampanga, ingadinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa Blang Kapampangan. Ayalben nyo lang yan ng Lunis, ring may kalap ay istorya, ketiking probinsya. Ako po'y Benny Ginto at ini ang News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, Susuy. Bilang nagkakaisang pagsisikap na harapin ang patuloy na problema ng mababang pressure ng tubig at kakulangan ng supply ng tubig sa ilang bahagi ng ating syudad, ang lokal na pamahalaan po sa pamamagitan ng inyong lingkod, Mayor Vilma Balia Caluwag, kasama ang mga pangunahing leader mula sa City of San Fernando Water District at Prime Water Infrastructure Corporation ay nagsagawa ng mahalagang pagpupulong. Ang pag-aapura po natin na pag-usapan at harapin ang problema sa tubig ay may kinalaman sa kasalukuyang krisis sa tubig sa bansa na pinalala pa ng El Nino at global warming. Bagamat mas mabuti ang kalagayan natin kumpara sa iba pang apektadong lugar sa ating bansa, hindi tayo pwedeng maging kampante. Hindi natin maaaring baliwalain ang nagbabadyang krisis sa tubig na unti-unti na rin nating nararamdaman sa kasalukuyan. Ang mga agarang solusyon ay mahalaga upang pigilan ang paglalapa ng sitwasyon. Masinsinang tinalakay namin ang septage treatment plant, isang mahalagang aspeto sa pagpapanatili ng sanitasyon at kalusugan ng publiko. Natutuwa po tayo sa ipinakitang malasakit ng CSFWD
na handang kumilos upang tugunan ang mga hamong ito. Ang atin pong inaasahan mula sa Prime Water ay malinaw at maliwanag pa sa sikat ng araw. Sinabi natin sa kanila na tuparin nila ang kanilang pangako at aktibong pakikipagtulungan sa pagpapatupad ng mga kinailangang estratehiya upang palakasin ang pressure ng tubig at palawakin ang source o pinagkukunan ng supply ng tubig. Ang kanilang kooperasyon ay atin inaasahan sa lalong madaling panahon. Sinusuportahan po natin ang hakbang ng CSFWD na repasuhin ang JVA o Joint Venture Agreement nila sa Prime Water. Mahalaga na ang lahat ng stipulasyon, kabilang na ang mga tungkol sa pre-termination dahil sa hindi pagtupad sa kasunduan, ay matugunan ng Prime Water. Ang pagtitiyak na ito ay dapat nilang ipatupad ng walang pasubali sapagkat ito ay kanilang moral at sibikong tungkulin sa mga mamamayan ng siyudad ng San Fernando. Ang pagdalo ng mga opisyales ng CSFWD, ang Vice-Presidente para sa operasyon ng PWIC at ilang department heads ng LGU sa pagpupulong ay nagpapatibay sa pagkilala sa bigat ng aming tungkulin sa bayan at sa nagkakaisang misyon na maglingkod sa mga Fernandinos. Hinihikayat ko ang bawat sektor at residente na aktibong lumahok sa mga hakbang sa pagtitipid ng tubig sa gitna ng pagpapatupad ng komprehensibong hakbang kasama ang CSFWD at PWIC mula sa water conservation hanggang sa mga hakbang upang palawakin ang ating mga pinagkukunan ng tubig at pagsasaayos ng mga network sa distribusyon ng tubig. Ang kagalingan ng ating komunidad at ang responsableng pangangasiwa sa tubig na isa sa ating mahalagang yaman para sa mga susunod na henerasyon ay nananatiling isa sa pinakamataas na prioridad ng inyong lingkod. Bilang panghuling mensahe natin para sa lahat, kung tayo ay may pagkakaisa, sama-samang kikilos, may kumpiyansa ako na malalampasan natin ang mga pagsubok na ito. Magkakasama nating itaguyod ang isang mas matatag at estableng supply ng tubig para sa San Fernando. Maraming salamat po. Vilma Balia Kaluwag po, Alkalde ng Lungsod ng San Fernando.